Hello, Tay. David, nasaan ka na? Kailangan mo planong umuwi. Tay, pasensya na ha. Eh, nagkaroon kasi ng extension yung deal namin eh. Pupunta kami Davao. Eh, may darating daw na luxury car doon. Ano? David, parang hindi ko na nagugusto yung nangyayari sa'yo. Pinayagan kita magtrabaho sa kondisyon na hindi mo papabayaan ang pag-aaral mo. Tapos nakiiwan ka pa rin ng responsibilidad. Tay, pasensya na. Ano po kayong magalit sa akin? Babawi po ako. Promise. Eh, alam niyo naman para sa kanabukasan namin ni Camille itong ginagawa ko, di ba? Tay, pasensya na ha. May problema ba? Parang mainit po yung ulo niyo eh. Kanina kasi nalaman ko na nakakalabas-labas si Tanggol sa kulungan. Ano tay? Paano po nangyari yun? Hindi ko pa alam. Iimbestigahan ko pa. Kung nakakalabas siya sa correctional para kumuha ng limen. Si Tanggol ang pinanghihinalaan ko na tumira dun sa grupo ng Red Phoenix. Walang hiya talaga yung Tanggol na eh. Kinakalat siya talaga yung kadimuno niya kahit kakulong na siya. Walang-wala na talagang pag-asa yung kuya mo. Halang na yung bituka. Walang-wala na talagang pag-asa yan, Tay. Kahit isama niya pa yung mga pamatot panabla, hindi talaga magbabago yan. Alam mo, nagpakaramdam talaga ako eh. Nakasabot niya talaga yung mga kasamahan niya sa homeowners at saka yung mga president sa paluwagan. Sinastrabe ko talaga yung dyan, Tay eh. Pagbalik na pagbalik ko bahay sa Davao, papasalubungan kita ng durian. Tapos iba tumo sa mukha ni Tanggol, nanggigigil ako dyan, Tay, ha? Hindi ako pwede mabuhay. Mabubulilya sa lahat ng plano ko dito, Tay. Nanggigigil ako, Tay, ha? Nanggigigil ako, wow, ha?